Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa March 2024 Inflation Report. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong host for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating inflation report, gusto po namin ipahayag na ito ay naka-livestream sa ating PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter with the hashtag PHCPI. Ngayon, ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paggalaw ng presyo ng ating bilihin sa Pilipinas itong nakalipas na Marso. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Marso 2024. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumilis sa antas na 3.7% nitong Marso 2024. Noong Pebrero 2024, ang inflation ay naitala sa antas na 3.4% at 7.6% naman noong Marso 2023. Ang average inflation mula Enero 2024 hanggang Marso 2024 ay nasa antas na 3.3%. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas na inflation nitong Marso 2024 kaysa noong Pebrero 2024 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay nagtala ng 5.6% inflation at 76.4% share sa pagtaas ng pangkahalatang inflation. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 2.5% inflation, particular dito ang sibuyas. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa food and non-alcoholic beverages ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 2.0% inflation, particular dito ang karne ng baboy, at cereals and cereal products na may 17.3% inflation, particular dito ang bigas. Ang pangalawang dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Marso 2024 kaysa noong Pebrero ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng transport na may antas na 2.1%. Ito ay may 16.4% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation para sa transport ay ang pagtaas ng presyo ng gasolina na may 0.8% inflation mula sa pagbaba ng presyo noong Pebrero 2024. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa transport ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng diesel na may negative 0.1% inflation. Gayon din ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng other passenger transport by road na may 3.6% inflation. Particular dito ang pamasahe sa tricycle. Ang pangatlong dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Marso kaysa noong Pebrero 2024 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants and accommodation services. Ito ay may 5.6% inflation at 5.8% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng restaurants and accommodation services ay ang mas mabilis na pagtaas ng inflation ng restaurants, cafe and the like na may antas na 5.7% inflation. Pagdating naman sa overall inflation nitong Marso 2024, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na may 5.6% inflation at 57.3% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod.
Cereals and cereal products na may 17.3% inflation, particular dito ang bigas. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 2.0% inflation tulad ng karne ng baboy. At fruits and nuts na may 7.9% inflation, particular dito ang saging. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Marso 2024 ay ang restaurants and accommodation services na may 5.6% inflation at 14.6% share. Ang pangunahing nagambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe, and the like na may 5.7% inflation. Ang transport, ang pangatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Marso 2024. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 2.1% inflation at 5.1% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Other passenger transport by road na may 3.6% inflation, partikular ang pamasahe sa jeep. Motorsiklo na may 1.8% inflation, gasolina na may 0.8% inflation. Sa 13 commodity groups, 5 ang nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng inflation nitong Marso 2024 kumpara sa Pebrero 2024. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 5.6% inflation, health na may 3.2% inflation, transport na may 2.1% inflation, recreation, sport and culture na may 3.9% inflation, at restaurant and accommodation services na may 5.6% inflation. Samantala, nagtala naman ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Marso 2024 kumpara noong Pebrero 2024 ang mga sumusunod na commodity groups. Alcoholic beverages and tobacco na may 6.7% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.5% inflation. Furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 3.2% inflation. At personal care and miscellaneous goods and services na may 3.6% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Pebrero 2024 ang mga sumusunod na commodity groups. Clothing and footwear na may 3.6% inflation. Information and communication na may 0.4% inflation. Education services na may 3.8% inflation. At financial services na may negative 0.6% inflation. Ang core inflation kung saan inalis ang mga piling commodities na magalaw ang presyo ay bumagal naman sa antas na 3.4% nitong Marso 2024. Noong Pebrero 2024, ang core inflation ay naitala sa antas ng 3.6% at 8.0% naman noong Marso 2023. Pagdating sa National Capital Region, ang headline inflation ay bumilis din sa antas na 3.3% nitong Marso 2024. Noong Pebrero, ito ay naitala sa antas na 3.2% at 7.8% naman noong Marso 2023. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Marso 2024 kaysa noong Pebrero sa National Capital Region ay ang food and non-alcoholic beverages na may 4.5% inflation at 80.3% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang nagambag sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa National Capital Region ay ang pagtaas ng presyo ng vegetables, tubers, and cooking bananas na may 4.3% inflation, particular dito ang sibuyas. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa National Capital Region ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng meat and other parts of slaughtered land animals na may 2.1% inflation gaya ng karne ng manok. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag ng mas mataas na antas na inflation noong Marso 2024 sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng transport. Ito ay may 2.2% inflation at 16.5% share
sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng transport ay ang pagtaas ng presyo ng gasolina na may 2.1% inflation at diesel na mayroon ding 2.1% inflation nitong Marso 2024 mula sa pagbaba ng presyo ng mga ito noong Pebrero 2024. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Marso 2024 ang mga sumusunod. Bigas na may 15.9% inflation, mais na may 1.5% inflation, at meat and other parts of slaughtered land animals na may 2.1% inflation, partikular dito ang karne ng manok. Nagtala naman ng pagtaas ng presyo nitong Marso 2024 ang vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may 4.3% inflation mula sa pagbaba ng presyo noong Pebrero 2024. Partikular dito ang sibuyas. Samantala, nagpakita naman ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Marso 2024 kumpara noong Pebrero ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain: flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 4.1% inflation. Fish and other seafood na may 1.4% inflation, gaya ng galunggong, milk, other dairy products, and eggs na may 0.8% inflation, particular dito ang itlog, fruits and nuts na may 10.3% inflation, gaya ng kalamansi, sugar, confectionery, and desserts na may 1.1% inflation, particular dito ang asukal na puti, at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 3.4% inflation tulad ng luya. Nagtala naman ang pagbagsak ng presyo nitong Marso 2024 ang oils and fats na may negative 5.9% inflation, gaya ng mantika. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Marso 2024 ay bumilis din sa antas na 3.8%. Noong Pebrero 2024, ito ay naitala sa antas na 3.5% at 7.5% naman noong Marso 2023. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng mas mabilis na pagtaas ng antas ng inflation nitong Marso 2024 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 5.7% inflation at 74.3% share sa pagtaas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 3.7% inflation, particular dito ang sibuyas. Nakaambag din ng mas mabilis sa pagtaas ng presyo ang meat and other parts of slaughtered land animals na may antas na 2.0% inflation. Particular dito ang karne ng baboy at cereals and cereal products na may 18.2% inflation, gaya ng bigas. Ang pangalawang dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Marso 2024 kaysa noong Pebrero ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng transport na may antas na 2.0% inflation. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation sa transport sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang pagtaas ng presyo ng gasolina na may 0.6% inflation. Isa ding dahilan ng pagtaas ng inflation ng transport sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng diesel na may negative 0.8% inflation. Ikatlo, ang other passenger transport by road na nagtala ng mas mataas na inflation nitong Marso na nasa 3.6%, particular dito ang pamasahe sa tricycle. Ang pangatlong dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Marso 2024 kaysa noong Pebrero sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants and accommodation services. Ito ay may 6.2% inflation at 8.2% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation
sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation para sa restaurants and accommodation services ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe and the like na may 6.2% inflation. Sa mga pangkat ng pagkain sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ang bigas na may 25.5% inflation at meat and other parts of slaughtered land animals na may 2.0% inflation, partikular dito ang karne ng baboy. Nagpakita naman ng pagbaba ng presyo nitong Marso 2024 mula sa pagtaas ng presyo noong Pebrero ang fish and other seafood na may negative 1.2% inflation, partikular dito ang galunggong. Samantala, nagtala ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Marso 2024 ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Flour, bread and other bakery products, pasta products and other cereals na may 4.7% inflation, milk, other dairy products and eggs na may 2.7% inflation, particular dito ang itlog, fruits and nuts na may 7.4% inflation, katulad ng saging, at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 4.4% inflation, tulad ng luya. Nanatili naman ang pagbagsak ng presyo ng mga sumusunod na pangkat ng pagkain sa mga lugar sa labas ng National Capital Region nitong Marso 2024. Mais na may negative 2.7% inflation. Oils and fats na may negative 4.3% inflation, partikular ang mantika. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 3.7% inflation tulad ng sibuyas. At sugar, confectionery and desserts na may negative 3.6% inflation gaya ng peanut butter. Ang pinakamataas na inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region nitong Marso 2024 ay naitala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may 5.0% inflation mula sa 5.3% inflation noong Pebrero 2024. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region ay naitala sa Region 1 o Ilocos Region na may 2.2% inflation mula sa 2.0% inflation noong Pebrero 2024. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Pebrero 2024, 11 riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation rates nitong Marso 2024. Ito ang mga riyon na may kulay azul. Samantala, 3 riyon naman ang nagtala ng mas mababang inflation nitong Marso 2024 kumpara noong Pebrero. Ito ang mga riyon na may kulay green. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Pebrero 2024 ang Region 3 o Central Luzon at Region 11 o Davao Region. Nitong Marso 2024, ang inflation para sa bottom 30% income households ay bumilis sa antas na 4.6%. Noong Pebrero, ang inflation para sa bottom 30% income households ay naitala sa antas na 4.2% at 8.4% naman noong Marso 2023. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Marso 2024 ay nasa antas na 4.1%. Ang mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng antas ng inflation nitong Marso para sa bottom 30% income households ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 7.1% inflation at 84.3% share, at transport na may 2.2% inflation at 5.4% share. Nag-ambag din sa pagtaas ng antas ng inflation para sa bottom 30% income households ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may negative 2.5% inflation at 10.2% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas
ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Marso 2024. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa ulat ng March 2024 inflation. Ngayon, bago po natin simulan ang ating question and answer segment, nais po namin ipahayag ng ating press kits para sa ating mga online participants ay aming ipapadala po via email at ipapamigay naman po dito ang press kits para sa mga on-site participants. Para sa mga nais pong magtanong, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang ating raise hand feature or send your questions and messages via chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo? Yes, Sir Michael of Routers. Enes, good Yeah. morning. Good morning. Sir, sa food inflation, 5.7%. Just want to confirm if it's the highest since November of last year, and for rice as well, because it picked up again to 24.4%. If it remains the highest since February of 2009. Tingnan muna natin yung food inflation. Yeah, ang food inflation natin 5.7% nitong March 2024. The last time that it was higher than 5.7 was recorded in November 2023 at 5.8. Sa rice naman, yung ating presyo ng bigas ay pataas ng pataas, ano. So ngayon, yung current natin na inflation, all income for rice, it's 24.4%. The highest was Feb of 2009. It was recorded at 24.6%. So medyo malapit na tayo doon. And last month, I think you mentioned that we expect that the rice prices due to base effects will continue picking up in the coming months. Is that still the case? Yeah, ang nakikita natin, no, sinabi ko na since this particular commodity started increasing yung prices niya at inflation. Ang expectation natin ay tataas ito hanggang July kasi between January and July in 2023 kasi mababa talaga yung rice inflation natin, no. So for example, noong March 2023 nasa 2.6% lang ito. Yung July niya, which is the highest for the first 7 months, nasa 4.2%, July 2023. And then ng August, mga 8.7%. And doon siya nag-double digit mula September of 2023. So ang expectation, it will actually increase strongly hanggang mga July because of base effect. Unless there is really some intervention, no, na mangyayari sa market na biglang bababa yung presyo. Wala kaming nakikita sa ngayon. August siguro, medyo bababa na ito ng konti. But still, we will be experiencing based on some computation lang ng mga double digit pa rin. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Yes, Ms. Kai. Hi sir, good morning. Good morning. Sir, pahingi na lang po nung presyo nung sa bigas per classification, yung regular, well-milled, tsaka special. Tsaka sir, yung sa dun sa meat prices, baka pwede kayong magbigay ng insight on Okay. First, no, yung bigas, we've been discussing this since January na press conference for inflation. Talagang packet siya ng packet, ano. As you all know, we are tracking 3 different commodities here under rice. So yung regular milled, ang ating presyo, 1 kilo of regular milled itong Marso. Average price niya ay nasa 51 pesos and 11 centavos average. Noong Marso 2023, ito ay nasa 39 pesos and 90 centavos lamang. Kaya mayroon na siyang mga year-on-year na mga 28.1%. Noong Pebrero 2024, ito ay nasa 50 pesos and 44 centavos average. Kaya may increase pa rin siya month-on-month ng mga 1.3%. Ang pangalawa, yung wheel milled rice,
Ang average price niya, 1 kilo noong Marso ay nasa 56 pesos and 44 centavos. Marso 2024, noong Marso 2023, ito ay nasa 44 pesos and 23 centavos. So year-on-year increase mga 27.6%. Pebrero 2024, ito ay nasa 55 pesos and 93 centavos. So may pagtaas pa rin, 0.9% month-on-month. Yung last commodity item under rice ay yung special rice. Average price nung Marso ay nasa 64 pesos and 75 centavos. Marso 2023, ito ay nasa 54 pesos lamang average price per kilo. Kaya mayroon siyang increase ng mga 19.9%. Noong Febrero 2024 naman, ito ay nasa 64 pesos and 42 centavos. So mayroon pa rin tayong month-on-month increase ng mga 0.5%. Yung pangalawang question sa meat, yung ating presyo, ang increase sa meat ay particularly nangyari doon sa pork, no? So ang average price natin tatlong items. Okay, tatlong items yung tinatrack natin sa pork, ano? Yung una, can you move up? Ay yung kasim, 1 kilo. Average price niya nung March 2024 ay nasa 329 pesos and 52 centavos. Noong Marso 2023, ito ay nasa 315 pesos and 29 centavos. So year-on-year, 4.5%. Pangalawa, yung liempo. Ang kanyang average price nung March ay nasa 344 pesos and 29 centavos. March 2024. March 2023, ito ay nasa average 327 pesos and 27 centavos. Year-on-year, may increase tayo ng mga 5.2%. Pangatlo, meat with bones, support pa rin. Ang average price niya ngayong March ay nasa 297 pesos and 30 centavos. Noong March 2023, ito ay nasa 286 pesos and 49 centavos. Year-on-year, may increase tayo na 3.8%. So ito yung isa ring factor na nag-contribute. Thank you. Sir, follow up lang. Sir, yun dun sa sinabi ninyo na tuloy-tuloy itong rice prices hanggang July. So do you expect to exceed the 2009 number given na medyo malapit na tayo? We will see next month or itong month ng April. Thank you. Okay, sir. Next question. Yes, Miss Luisa. Hi, good morning, Good morning. Yusek. Apart from base effects, what are the other factors that you're seeing causing rice prices to push higher? Is the El Nino among the ongoing El Nino among these? Thank you. Well, una, pataas yung ating world price, no, sa rice. So, while mababa last year, may base effect, talagang monthly tumataas, ano. Last week I just arrived actually from field visit because we are doing the quarterly palay production survey, and I visited together with the field offices personnel, some farmers, and well, ang sinasabi nila maganda ngayon kasi mataas yung presyo ng palay. I think the palay price, what was our February average? Ang ating Feb average ay nasa mga 28 pesos and 29 centavos. This has been increasing, no? So of course this is the effect. Maganda yung kanilang presyo. So that is also contributing. Although of course they are worried about the weather. But I think the first quarter may mga farms na mataas pa rin yung production. Although may mga farms lalo na yung walang access sa irrigation, yun yung mga medyo may problema. But the price of palay kasi is increasing, so that's one major factor why the price of rice is increasing. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Miss Luisa. Would like to insert a question from our online participant in connection also with rice. Good morning, sir. Micah Arceo from the Manila Times. How many percentage points po ang share ng rice inflation on overall inflation? Okay, thank you very much. Malaki kasi una, alam natin malaki yung rice inflation plus as I've been discussing dito naman sa weight ng mga commodity items, mataas talaga yung weight ng rice, no? So just to give you an idea,
again, baka nakalimutan natin, yung presyo, yung weight ng rice sa ating commodity basket for all income ay nasa 8.87%, mga almost 9%. That's the highest in terms of weight in our commodity basket. Mas mataas pa ito, of course, sa ating bottom 30% income household. Ito ay umaabot ng nasa 17.9%. So, close to double. So, pag tumataas yung presyo ng bigas, talagang malaki yung contribution niya. Sa overall inflation natin, sa all income na 3.7%, ang rice inflation ay nag-contribute ng 1.8 percentage points, mga 48% ng overall inflation. Doon naman sa inflation for the bottom 30%, dito talaga malaki. Yung inflation for the bottom 30% natin nasa mga 4.6% as reported kanina. Ang rice inflation natin ay nag-contribute ng 3.7 percentage points. No? So halos 80% ang contribution niya doon sa March 2024 overall inflation. Thank you. Thank you, sir. Okay, do we have any other questions? Yes, we have Sir Mon of TV5. Good morning, Yusek. Morning. Sir, clarify ko lang po, may kinalaman ba yung mataas na spending activity dahil summer vacation or summer season dito po sa paggalaw? Well, sa ngayon, ang nakita natin na presyo ay galing sa food, which is mainly sa rice. Of course, may meat tayo. Pwede naman doon sa, tumaas din kasi yung inflation ng restaurant and accommodation service activity. So possibly doon. Although yung amount talaga, yung contribution niya, yung growth rate ng parang sinasabi natin household final consumption expenditure, part dito yung mga accommodation services, yung travel, mapipick up natin yun talaga doon sa gross domestic product, which we will report next month. So tapos na naman yung data collection natin doon sa mga kailangan na datos at yung team natin sa Macroeconomic Account Service ay nagsisimula na mag-compute. So doon talaga natin makukuha yung spending from the households into different industries. Thank you. Okay, thank you, sir. Pahabol lang po, sorry, follow up lang. And just like to clarify as well, doon sa food, sir, so ibig sabihin po ba na bumabagal na yung pagtaas ng presyo ho ng bilihin as a whole? Tama ho ba? Hindi. As a whole, may pagtaas pa rin kasi yung ating food inflation ay nasa 5.7% itong March versus 4.8% nung Pebrero. Now, of course, if you compare it in 2023, mas mataas doon. So parang may pagtaas pa rin, pero year on year, masasabi natin na may pagtaas pero mabagal ngayon kaysa 2023. Although sa mga commodity items, may mga tumataas, may mga bumababa. So kanina, of course, rice, meat, yun yung may mga pagtaas, pero may mga negative inflation din naman tayo. Ibig sabihin, ito talaga yung bumababa yung presyo. Ano yung mga examples dito? Yung flour bread, other bakery products, pasta products, ano na yan, yung group na yun, it's still increasing but slower. Ang negative talaga ay fish and other seafoods, negative talaga yun, mayroon din tayong oils and fats, negative din, so bumababa na rin yung presyo. Saka yung vegetables, tubers, cookie, bananas, at iba pa, may mga presyo na tumaas pero karamihan sa presyo ay bumababa. So ito yung mga negative. Isa pa dito yung sugar. So yung sugar price ay talagang bumaba na rin kasi alam natin na mas mataas ito noong 2023. So there are items na tumataas, rice, meat. There are items naman na talagang bumaba na yung presyo, hindi lang yung inflation, but bumaba na yung presyo kasi negative na yung kanyang inflation rate. Thank you. Thank you, sir. Yes, Miss Kai. Sir, yung sa transport, dahil ba to talaga sa increase ng oil prices, kaya yung passenger transport? Yeah, ganoon naman siya. May mga pagtaas na tayo, lalo na noong Marso, halos every week may mga pagtaas. Humabol pa yung last week ng March, If you recall, nung Tuesday of the Holy Week, ay tumaas ang presyo ng gasolina, diesel. So kasama rin yun sa ating data collection. So talagang month on month may pagtaas ang presyo ng mga
oil products, gasolina, saka diesel. So may impact din yun. Kaya sa mga areas nakikita natin yung pagtaas ng presyo ng pamasahe sa tricycle, isa rin yun sa contributor. Sir, yung sa presyo ng tricycle, ano yung range ng in-increase Kaya yung na pamasahe, niya? Opo. let's go there. Okay. Yung effect niya ay hindi masyado sa NCR. Actually, yung impact niya nasa areas outside NCR, no? Ang average fare, kasi syempre iba-iba yun, ano? Yung average fare natin nung March for areas outside NCR is mga nasa 17 pesos and 80 centavos. Ito ay slightly tumaas versus Feb na nasa 17 pesos and 72 centavos, pero noong March 2023, ito ay nasa 17 pesos and 50 centavos. So may slight na pagtaas. Kaya may inflation tayo dito sa tricycle na mga tricycle fare na mga 1.3%, and it added to the transport kasi medyo substantial din yung weight nito for the transport basket. Thank you. Thank you, sir. Okay, we'll proceed with our online participant. Let me call on Sir Alan Gatos from GMA DZBB. Sir Alan. Ines Mapa, good morning. Good morning, Alan. Tanong ko lang po, no, kasi nabanggit ko kanina na mataas pa rin yung farm gate price ng palay o yung bentahan ng palay na isa sa mga dahilan kung bakit ongoing pa rin yung pagtaas nung presyo ng bigas natin at hanggang July. Pero kumusta ho ba yung based sa data ng PSA, kumusta yung palay production natin ngayon? Hindi ba nakakatulong to para bumaba yung presyo? Kasi, di ba pag marami supply, pwedeng bumaba yung presyo. Pero sa ngayon, may ganun bang nakikita ang PSA? Thank you very much, Alan. Yung ating quarterly, yung first quarter natin na palay production result, no, ay ilalabas natin next month, no. Ito ay kinokolekta ngayon hanggang first 10 days of April, kinokollect natin yung data for the palay production. Ang nakikita namin based on responses ng mga farmers natin, medyo mixed tayo, ano. Of course, yung problem natin talaga, yung problem nila yung water. Doon sa mga may access to irrigation, of course, sinasabi nila na okay yung production nila, pero doon sa ibang areas naman na walang access, may mga nagre-report na may mga damages na sila. And ito ay kukolekta natin. So it's really mixed. But ang nakikita talaga natin dito yung world price, kasi yung presyo ng bigas sa world market ay continuously tumataas, no. So medyo tight yung supply sa world market, and this creates impact on our local rice price. But we will report the result of the survey ng ating palay production by May, first week of May. Okay. So last na lang, Enes. Yung pong so yung El Nino, may epekto rin ba to sa pagtaas nung inflation natin sa rice? May nakita na ba kayong ganun? Pwede. May mga, sabi ko nga kanina, may mga areas tayo, farmlands, na ang mga farmers natin ay nagsabi na may mga damages. So ito ay makikita natin. Siguro sa second quarter ang impact niya, no? Kaya nga sabi ko, dahil mababa yung base effect and of course the effect of El Nino dito sa palay production natin, we will be seeing the impact of this in the second quarter. Pero tingnan natin itong report natin sa first quarter. But as I've said, there are still areas that reporting better yield, no, better production numbers in the palay. Thank you. Thank you po. Thank you, Sir Mapa. Thank you, Sir Alan. Any other questions? How about here on site? Okay. Online, do we have any other questions?
Okay, so before we end our question and answer, please be reminded to answer the evaluation forms sent to your emails for you to rate our press conference. Okay, if there are no more questions, we will be ending our Q&A segment. We would like to thank our press and media partners here with us for joining us in the March 2024 Inflation Press Conference. Sana'y patuloy niyo po kaming suportahan. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, I am Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat. Thank you.